mati. Ay, ajan. Saan? Ay, ajan. Lokal ng Butbutunis, GWS. Ah, GWS. Pagsatakan. Tapos, Pintas gamit ko kuani kasama lang ano mapanpalawan ay mapantagaytay rice terraces tayo mga kukuan ni agala tayo sa Sarguilas sangat dati kami pan diya ka mo nunod tayo ate yun na napanamin anatag Kadululawan, Bargas. ayan na di mapananta. Nagkapo kami Bargas. Tay. Barkas na mama pa. Ay, Sa Bargas din nagkapon tayo. Hindi nagtindas video na mo niya. na parang umuwi na rin ako sa Bisaya. Hindi, parang ganyan Bisaya din. ganyan yung mga ano doon, no? Sa Bisaya. Oo, ata ganda. Bundok-bundok mo niya. Sa Barkas na ayan na, Barkas ajay. Di nagkapon tayo nga Bargas. Sa Bargas, una na day jay. Adi nga Bargas nga. Mapanitid. Ni amigak na yaw-awan. Tsaka mo nunod ti papapanan ng alubong. Nunang paikide. Na dati na napanamay. Sa kaming gitalika, so nga njak among pagtungturuan na. Ne. Napantumot in wayway ni amigo. Tatta nakagarot. Insa ka mo no napananan. Nakadanon mo ti rice terraces. Ate ana dagito yung tatay nan. Ni nagtinta sa tabalay kasi kumama ito. Dapat sispan na ano dito yung naluglubo no papapanan tayo. Bargas kuna naman nagmisaan. Ayan na. To Bargas dita, to nagmisaan ditoy. Ayan to na, garo. Idiritso dyan. Ah, napapanta mo lang Bargas. Ito'y nagmisaan. Yung garo. Atan po ako. Ading mabali nagsaludsod. Papanamiti San Isidro. Aji cross. Ijay. One. Rumor kami San Isidro. Tapos San Isidro. One. Ay, narigat dalan. Atoy na ipagruran na. Ay, sang karusatan, mabilang. Ay, malayo na tayo, balik tayo, girl, agsublit eh. Ati Bargas. Barkasatan. Ne? Nagapo kami Bargas. Thank you. Agsubli kami. Kabuyag. Nayaw-awang kami. Kabuyag. At ito magamin nakikita ti beauty, tarabapo yun. Atay wayway na ni amigak nga liyalin. Andiyan amo gamin no nakaigalgalutan na. Ito nga kamambiro ko. Tuya nga bambandaan. Ada ito Bargas ko ay ito Kadululawan. Ay, yan, diretso. Oh, diretso yan. Nagaram taga Butunes, Kadululawan. ata ubo mo kita. Kababam lata jubot na ro tada pom na pa. Punana di kayam ko pa na pinasyaran na pigsa ko na. No pinaglinisan niya ispilaan punana. Hindi na kaya. Ni, ato kastumot nang tidala. Oh, kastoy kan. Ato na. Ay,
Jeslar. Talagang anak, turturong. Saan kayo nadaan? Saan kayo napunta ka, Perna? Ito na Panagkatay nata. Nagugum kayo na eh. Di, nga mabaling nga na magnatinutut ka. Kamu magnakakay, ano, sa nisidro. Nung magnaka nagmisaan ito. Well, nagmisaan na yung nabandagin nila. Nagmisaan. Diya, ilabas ka ng mabilang. Bakit ganito na? Kapan ng tatay na. Kasatamang Ganda napandi. pabalik. Kaslata mo lang napandi. Duwag mo tatoy. Kanana. Pagigam kayo di lapayag yun na. Nakikita man na oh. Isa't sadyadan sa dagiti gaputay soda ta dagi motor. Hindi. Majesler. Wala na nito. Oh. Wag lang takaya natin tricycle ka. Dati baka. Pagbigyan mo ng ano. Napamanyo ko na nyo ng lubos. Mga maintain turo na dahil ulit ka na po yung kaya. Ito na. Pagtulong sa nila. Nag-base. Ang garbis. Kaladamag nga isursuro ng samo dahil nagsahud-sudan tayo. Ha? Kaladang nga isursuro na po kasi na. Tapos sa piluso na. San Isidro. San Isidro. Nagmisaan. Nanamot bigaya. Sinubiyat ko madikan kung na makano. Hindi tanto maka-remate. Nagsakibag-bagimo. Magmagnan to na. Papanan kanina. Kasuk-suksukan sa mutan. Dalang nagkarugato. Mapanisan yung sidroanan. Ay, Kapurog. Medyo kuna naman. medyo ka dyan. Tanay. Ne, makarabes. Yeah. Yeah. Magaling na yung pigsa mo. Awaan na. Kaya na. Ang baglakad ka na nalaingan. Nagkanan pa yun namin at ispanon. Eh. Sanabi nga. Oh, mangarti mapahinga pa sa sudan nakapalpalayan. Kabalbalay. Hindi kami pinagnaninino ng tamo dito. Ako pinay. Simento tamo dito. Pinag-shortcut ka ito nila. Di nakamotor kami. So. Pero hindi simentado mo dyan nagnami. Nagnakanite. Baka dyan nagmisaan. Sinipkit. Bangkay ito yun. Bangkay. Ata nakamot. Pagrawaran na. Ding pagraran na atoy. Butbutones. Na, malayo pa. Kanto na rin butbutones ako. Upay pa pa nyo. Baka bumabalik naman tayo. San Isidro, Kamiling. San Isidro. Isidro kamiling. Terus kayo kung Santig na sa pakas dito yun. Di, bumalik kami sa Ignacia. Bakit Santig na siya kayo? Galing kami sa Ignacia. Kasi merong sa San Vicente merong huli. Bumalik kayo Santig na siya.
Tanatoy, pabalik ng Santa Ignacia? Gili. Ano ba yung nagtanungan Gili mismo, natin? kaya din natin kululi ha. Agad kami kamiling. San Vicente. San Vicente. Oo. Oo na, napangay San Pinas. Ulit sa Pignasa ka. Ano ba yun? Ayan Kaya nga sabi ko parang hindi ganito ang daan. Balik tayo, bumabalik tayo sa Santa Ignacia eh. Isang dadaan. Yun, doon din. Baka baka wantik po ka. Nawantik yun. Tigpiliwan. Direksyon na ka. Kapag kayo Gili. Bakas dito yan. Di ka pagpakya. Ay, grabe ka. Bumalik tayo. Mas bumalik tayo. Umiikot tayo. Malimad yung nagsalutsugan tayo karuda. Sige, bumalik. mo ng kanektudo. Hindi baba lang yun. Baka wanted ko sila tutudon eh. Agree na. Mali mga rin nagsalutsugan. Pizza. Kita kati ano. Eh, Butbutunis, pabalik ng Butbutunis ang Pinay. Bumalik tayo sa isang way to. Sa isang may isang adalan. Anay ko na na. Kasi kas na mading kas pikipot daldala Alam mo, diretso ng ano yun eh. Highway na, parang ano na rin yun. Ajay kumatatay, di ba? Mali mo dahil siya nag-ibaga mo. Doon may waiting shade. Di mapantay mo lang, di palingki manan. Palingki. Isang away. Hanggang ang banda. Sa pababa. Ano, Butunes Mission District Church. Kunang. Pinsa ka titudo. Ay, nanay. Hindi, at balik tayo dyan. Jai? Ijay. Madi pa mo ito. Andayo. Madi pa mo ito. Sige, pero. Ate ko na pababa ni Ili, di ba? Atay, pababa. Tanay. Baka mapantuunig siya. Niya, dadala ni Jai. Jini, oh. Apay ko mga mapanag-ulit ti Santa Ignacia, nay. Pababa tayo inilang. Yun. Kagpakpakasi tayo mo. Ajay ko papay niya magbargas na kung ana. Baka isumo dahil tiniti mapanisi. Balasan sampo papunta atoy. Kaduduluan po yan. Tapos pag nagdiretso po kayo, San Isidro na po. Ayun. Ay, thank you, thank you. Ay, agano ka ata. Ano ko, nagi... Ano? Pabaner Bermang.